Panginoon na sa tamang panahon, ipagkakaloob ng Panginoon yung mga panalangin ng ating mga puso. Amen po ba doon? Amen. Pagpalangin po ng Panginoon ang ating mga puso sa umagang itong awit na ito ay para sa Panginoon. Isang palakpak naman ng lakas para sa Panginoon. Sheila. Nagtatanong ang puso ko kailan kaya kasagutan sa dalangin inaasahan. Bakit kaya sa paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan ay hindi ko nakailan? Sa buhay ko nais na ulit ang hangarin mo ay hindi ko napapansin. Ang Diyos pala sa akin ay ngayon. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan mo. Kailangan siya ay panaligan mo. Sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Sa dalangin mo ang Diyos ay sagot. Hindi kakaiba ang nais niya.